National Highway, may makikita kayo dito na Lawis Beach. Pasok kayo dito to Lawis Beach. Tapos ito, papasok lang yan, malapit lang yan. Siguro mga 200 meters o 100 meters. Early in the morning. Pasukin natin dito ha. Dito, meron ditong Pancho's Place, Lawis Beach. Oh, sige. Ang ganda ng ang ganda ng sunrise dito sa sa Pancho's Place. Wait lang. Wow. Nice naman dito. Sunrise. Alam nyo na, ngayon lang to. Dati wala ito kasi pa ito dito. So kung gusto nyo pumunta dito, punta kayo ng Lawis Beach. Sobrang ganda niya. Marami silang cottages dito. Kayo sa Pancho's. Dati ito dito rin. Dagat din ito. Oh, umurong. So palayo ito ng palayo, Ang dami nilang dito. Pancho's Place. Tapos overlooking sa Isidro. Ano masabi mo, James? Dati hawli nating punta rito, tubig to ha. Ngayon, ayun ang tinatawid natin. Ang dami na nagbago dito. Ang ganda niya, ang ganda niya. Sobrang ganda. San Isidro, ganda ng dito place, wow.
basahin nyo rin ang Lawis Beach. Ganito na po ngayon ang mukha niya. Dati dagat po eh. Ano yan? Saan yun? Dapat. Ito tayong dalawa. Dali lang daw. Okay. This is Lawis Beach of Labrador.